Wah. Ay, tawa-tawa eh. Hello po. Good morning. Ako dapat. Ilang palit na matulog lang ulit. Mag-swimming ka na. Mag-swimming ka na. May swimming pool doon na maliit eh. Hanggang dito lang oh. Swimming pool lang kung ba? Doon, sa kanila. Yung sa pabilog. Wow! Meron ka ng pang ganyan eh. Hello po. Good morning po sa ating viewers. Yan, good morning. Live na rin tayo dito sa Subi. White rock. White rock. Pero hindi sa white sand. White rock. Wow! Ganda yan. Yan. Liligo na siya yan. Popot. Yan guys, ang sarap ng aming mga pagkain, no? Kaya lang wala na kaming kain. Umaga pa lang naubos yan. Wow, litsong kawali. Siyempre, meron tayo. Yan, ganda-ganda naman yan. Wow! Super cute naman po po. Pakita mo nga raw sa kanila yan yung outfit. Opo, pakita mo daw. Hindi man, pag-ibig ka man ngayon. Bakit? Pakita na yung outfit. Ah, ganda! Oh, ganda naman. Pakita mo nga. Ito na po ang outfit niya. Sexy naman ang aming baby girl. Ay! Ayaw niya naman tiga. Cute naman yan. Popot! Yan, ito ganun. Wow! Nagaling kay lola niya. Ang Huwag ka ganda. mag-birthday ng yan dito rin. Oy, nagadahaw. Ha? Balik ko dito mag-birthday ng yan. Yan, shout out kay si Boss Halpo at kay Bakit? Dr. Pepe. Yung hapon yata ulit meron. Wala na.
Yung? Wait. Nakinig ka na kanina. 1:30 to 1:45. Ano niya? 15. Bubura akong picturean sa'yo. Sura ko. Bye! Yan yan. Bye! From Ma'am Bell Vergara. Hello everyone. Enjoy and have fun guys. Gananod kayo dito. Panayon. Shout out from Toronto, Canada. Ayun na, napintas ni Baby Liana. Thank you so much po, Ma'am Bell. Ingat din po kayo dito sa Canada. Shout out po kay Ma'am Mendoza, Anita. Yan yan. Yan yan. Wow. Peekaboo. Peekaboo. Yung bakit niya naman kasi. Dali na. Picture na, picture na, picture. Yan yan. Yan yan. Dali. Shout out po kay Satur Pepe. Kay Norante Rosqueta. Yan. Hello sa inyo. Good morning. Ayan na, picture na. Picture na. Dali. Hawakan mo kasi yung kamay niya. Dapat din alam mo yung salbabida. Siya. Portrait. Hoy! Ang sexy naman yan. Yan yan. Nandun pa kami. Ganda naman nito. Alas 3 gising na. Ang sexy naman nito. Baliktad ka. Hindi, nabaliktad. Ga-recharge si Kuya Alben at hindi naman siya makatulong. Ayan, dito na. May laban ka dyan po. Ha? May laban ka. Pangit-pangit. Ay, boy. Ang laban mo. Okay. Nag-iisip mo na eh. Tignan. Tapi ka na makakam ko. Oh, madumi yan. Wala sa mga kamay niya. Guys, picture naman kami dito. Tinawagan niya. Siya yan ang kwan natin yan ah. Wala. Tinalo kami ni Yan Yan. Uwian na. Ayan yan. Picture din kayo ka. Hotspot. Ganyan. Ganyan. Opo. Nay, natikula na. Hotspot. Sino pa sa ating 40 viewers. Yan, hello po. Sensya na po mga puyat. Yan, nag-unwind lang kami ng panandalian. Nilibre kami ni Cha dito sa Subic. Dahil birthday niya daw bukas. Nilibre kami ni Tita Madonna. Tita Madonna. Ate Madonna. Ang puson. Ang puson. Ang gusto mo yun. Ayan na, balik yung mukha. Pero siya, Yan, magkain na yan niya. Yan, nag-pictorial na si, ano, yan yan. guys. Ang pakita ko lang ang birthday. Yung may ano dun, no, kano-kano. Kano-kano talaga. Anong sila? Ayan. And shout out kay, ano yun? Caris Driving. Kaya doon ka dyan sa kabila. Doon o, sa kabila. Dripit! O ano? Tunga sa dagat eh. Ano? Kala ko ako na yung pinaka-black. Pero saan tayo ko na yun. Alam ko lang ba tayo mag-iitim? Ano eh? Ano? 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 Ano?
Ako hindi pa naliligo kay Kim. Kilometer na. Saan? Doon. Tulog nga. Dito po kami sa, sa Balas pala. Ha? Subic. Sambales ka nga. Part nga na Sambales. Subic, Sambales. Doon nga po ang gapo na. Ay, pagkakang mo tinapay. Ilan? Ayun, hinapin ko. Ito. Buti na lang, konti lang tayo. Kundi tayo mag-ano din. Hindi lang tao. Layo-layo mong kayo. Lagi mo nga dito sa malapit. Layo sa ibang niya. Sa kabila niyan, pan na. Ay, ano yan? Bataan. Bataan na. Ah, siya. Nandaan na yan. Ibang way ng bataan. Ibang daan niya. Siya gatawa. Papao, sabi niya. TikTok. Napaos. Papaos. Magala. Nagpahilip ako sa inyo. Hindi ko live na ako. Tignan nyo guys yung view namin ha. Bilisan nyo yung mata nyo. Yan. Kita nyo? Hi! Kita nyo? Better lang yun. Budget ka to. Wala. Yan, shout out po kay RJ Rosette. Rosette or Rosette. Hello DFL, ganda dyan. Saan ba yan watching? Here in San Pedro, Laguna. Yan, sa Sambales po. Subic. Subic, Sambales. Hindi dagit to. Hindi dagit yung uwak ko. Ibang man talaga. Dali ka na. Swimming pool dun eh. Ala. Sabi ni Tata. Papa. Oh. Yan yan. Ha? Yun, dili. Papa. Dali ka dito, dali. Magay guys, dito. Dali ka, dali. Yang. Dali ka dito. Swimming muna tayo. Doon, ang ganda doon. May Ma. swimming pool dun eh. Swimming ka? Ang ganto ka na naman. Kaya, di naman kaya. Ang nakarating naman po kami sa Pangasinan noong October yata yun. 100 September. October. Popot! Eh, ganda-ganda naman ng suot ni Popot. Ay! Ayan! Ako nililiwasan mo kung gusto mo. Kita na naman. Yan! Yan, yan! Huwag mo nang badain. Ayan mo, nakapagala ka na kaagad. Anak mo lang.
Yung, Paspasyar ito nga lang dyan. Saan ka maligo ay? Doon. Doon ang tayo bata. yan yung nakarating na agad ng Sambales. 6 months pa lang. Huwag dyan lang. Doon may mas babaw doon eh. Doon na mas mababaw. Yung kulay niya pala. Makita ng viewers natin. Yan, nilong sa ating 75 viewers. Okay. Pag naligo ko pa naman lalo ng antakin, no? Magkano na kayo dun sa kulay ulit? Tara na! Hindi So, naman ayan tayo mga naliligo. ka-dragon, bale, i-end na natin yung live. Nagpasilip lang talaga kami. Kung nasaan ang team, DFA. Ilang minuto? Abangan nyo na lang po yung aming upload sa mga susunod pang araw. Maya guys, babalik tayo. Mag-ano ulit tayo mamaya. Kita-kits ulit mamaya sa ating lunch. Magla-live po ulit. Thank you so much po. We love you. Ingat.